Hello, magandang umaga mga kalokoy. Ang oras nito ngayon ay 7:30. Tayo ngayon papasok na ating trabaho. Medyo naantok pa ako kasi gabi na rin ako nakakaidlip. Kaya medyo parang droge pa ako sa puyat. Pero okay, pero kailangan natin maghanap buhay ngayon. At dito ngayon at medyo makulimlim, parang nagbabadyang uulan mamayang hapon. Sana wag na munang umulan at mahirap umuwi ng umuulan. At wala pa naman akong nakapote ngayong buwan na to, napakalamig. At sa gabi halos hindi na kami nagbubukas ng electric fan hanggang sa madaling araw, kasi mararamdaman mo talaga yung lamig kahit hindi ka magbukas ng electric fan. Napakalamig. Yung bunso ko nga dati hindi nakakatulog ng walang electric fan. Ngayon siya na mismo nagpapatay ng electric fan dahil nga sa sobrang lamig, lalo na sa madaling araw. Medyo happy tayo sa oras at may baka mali tayo. Dito tayo ngayon sa may Francis sa Malabon. Dito may time naman pagka malakas ang ulan talagang bumabaha dito simula sa Francis hanggang doon sa kahabaan ng Governor Pascual. Halos minsan pag sumobra lakas ang ulan ay halos kalahati ng gulong yung tubig ulan, pero paano medyo mabilis naman ang baba ng ulan pagka humupa yung ulan. At medyo mababa na rin kasi yung lugar na to, kaya catch basin sa baha, kaya no choice tayo. Pero kung paano yung ating pamahalaan ay gumagawa ng paraan para masolusyonan itong nagiging problema sa pagbaha natin dito sa dito sa Malabon, kilalang bahay na lugar dito sa buong Kamanlinaan. Karamihan kasi lahat ng bali ng Caloocan, Quezon City, miski yung galing sa tubig sa Bulacan, dito na rin bumabagsak kasi ito yung mababang area na napupuntahan ng tubig. Kahapon talang kami ng Marilaki ng aking katropang si Kaligid. Medyo gabi na rin kami nakauwi dahil sa may dinaanan kaming dun sa pinsan ng kasama namin na namatay na yung anak, at di na rin kami nakapunta dun sa area dahil sa looban pala yung pupuntahan namin. Kaya napag-desisyon ng aking katropa na at problema pa, nakasiraan pa ng kadena yung katropa ko, kaya naobligan na rin kami hindi na tumuloy doon sa pupuntahan namin kasi nga hindi pa makauwi ng di oras, at umuwi na rin kami ng dire-diretso kaysa pumunta doon sa balak namin puntahan. At dito na ako dumaan sa Sangandaan, at dahil meron akong bibiling gamit din sa malapit din sa may intersection ng Sangandaan, pero mukhang napaaga ako kaya mukhang no choice, diretso na talaga ako ng pagpasok. Mukhang sarado pa yung mga establishment dito kaya ganun lang, diretso na tayo sa biyahe. Hello guys, meron ako napansin dito na Pokemon Pokemon na rider na nakasabay ko, na kakapansin din, nakasuot siyang costume na aso. Nakakatawa lang ng mga ganitong nakita nyo, nakasuot ng Pokemon dog costume, may buntot pa sa likod ng bag, at kasama na siguro yan sa package sa pagkapumili ka ng bag, may kasamang buntot at meron tayo na sa helmet. Lupit mo kuya, nakakatawa lang yan na pero nagsusot ng ganyan mga pang good vibes ba sa daan. Kaya pag minsan paano mapansin mo sa kalsada, takot tingin sa kalsada pag mapansin mo. Takot pansin talaga, at lahat ng mga tao makakasabay yun, minsan mapapatingin din. Pero tip lang yan, at sa freedom of expression ang bahala, at least unless na wag lang makasagabal yan sa pagmamanaya mo, okay lang.
at di ka mo na mapagbabawalan yan. Basta nakakapagmaneho ka pa ng maayos, wala tayong pakialaman. Nakakatuwa lang talaga. Cute ang buntot niya. Nung itong nung linggo na to, nung galing kami ng Marilake, meron kami na spotted rin na panda bear. Black and white naman yung kanyang costume. Nakasuot rin ng Pokemon. Nakakatawa lang na nung pag-akit namin at yung pagbaba, halos nakasabay rin namin sa pag-uwi. Tapos, meron din kaming kasabay nung last nung aking pagbablog, meron naman akong kinontent na Pikachu na Pokemon. Ang lupit, nakasuot siya na dilaw at all yellow yung kanyang kaso pula lang nga lang yung motor niya. At yan na ngayon na uuso ngayon, pampagood bike sa kalsada. At hindi natin nakaraan, alam niyo ba nakaraan, nagka-trending yung dun sa Spider-Man dun sa Palo Leyte. At nag-deliver na rin siya, ganoon na rin ang suot niya, naka-costume ng Spider-Man. Tapos yung nakaraan naman, nag-trending rin ito, yung Iron Man na nakasuot. Dito yung namataan naman siya sa Tomas Morato dun sa Quezon City. Nag-viral nga rin yun sa TV dahil ngayon sa pagsusuot ng ganong costume ng Iron Man. Kaya nag-trending talaga sa Tribune. Binalita rin sa GMA7 yung spotted na Iron Man in motorcycle. Ayan po si kuya, mukhang isang way lang yung puntahan namin. Ayan, at nauuna sa akin. Paano, medyo malamig, hindi naman gano'ng traffic ngayon dahil sa maaga pa, wala pang mga malalaking sasakyan na dumadaan. At ating lagpasan na natin si kuya dahil alanganin na ako sa oras. Kailangan kong makarating doon bago mag alas 8. At para hindi tayo malit sa pagpasok. Ayan. Sayang nga sayang nga nagsarado pa yung establishment. Baala ko kasing bumili nung wire ng tester sa tester ko kasi naputol na yung aking tester na wire niya. Dito sa Misangadan din ako madalas bumibili yung mga gamit ko sa pang-electronics.